Hello po, welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Salamat po sa magaganda niyong comment at saka sa mga request DIY videos po na i-upload ko po soon. Salamat po sa mga una na pong nag-subscribe sa aking YouTube channel. Please like and subscribe niyo rin po si Batangganyong Australiano. Sa ngayong video naman po ay gagawa tayo ng DIY pillowcase. Magtatabas lang po tayo ng 20 by 20 inches po ng tela. Bale, dalawa po yung dapat nating tabasin na tela. Magtatabas naman din po tayo ng 5 by 72 inches po ng tela para sa ating ruffles. So, ngayon po, kailangan po natin ng zipper. Bali, 20 inches po ang kailangan nating zipper para sa ating punda. Maglalagay po tayo ng allowance na 1 inch po sa pagitan ng tela at saka sa kinabit nating zipper. Next naman po natin, ang tatahiin ay yung ruffles po natin. Bali, pagdudugtungin lang po natin yung bawat dulo ng tela. Ito po yung dalawa nating tinabas na tela kanina. Pag okay na po at natahi na po natin yung dalawang dulo ng tela natin, tatahiin naman po natin siya dito sa pinakaunahan na part. Tapos po, tatahiin lang po natin siya ng 1/2 inch. Itutupi lang din po natin yung kanyang ruffles para po magkaroon siya ng design. Dire-diretso lang po natin yung pagtahi niya hanggang makapunta po tayo sa pinakadulong part niya. Ang next video naman po natin is yung mga sample po ng mga tela na ginagamit po namin. Dahil po tinahi natin yung dalawang dulo po ng tela natin sa ruffles, ganito po yung magiging end po ng tahi natin. Kung sobra or kulang po yung ating tela, pwede naman natin siyang testasin po, tapos tahiin po ulit natin siya para sumakto po yung ruffles natin. Pagtapos na po natin tahiin yung ruffles natin, ipagkakabit naman po natin yung dalawa nating telang tinahi. Unahin po natin tahiin ay yung ating pinakataas na part po, yung zipper po natin.
Pag okay na po, tatahin naman po natin yung isang side ng ating pillowcase. Bali po yung ruffles nito ay nasa loob po ng ating tinatahi. Pag okay na po, bali i-check lang muna po natin yung pillowcase natin kung okay po at ayos po yung pagkakalagay po natin ng ruffles. Pagpalagay po natin na ayos at pantay na po, bali babalik na rin ulit natin po yung tela natin para po tahiin ulit po yung bawat gilid at para maging malinis po yung loob ng ating pillowcase. Sa next video ko po, bali, bibigyan ko lang po kayo ng konting idea at sample po ng mga ginagamit namin tela sa pananahi po. Kaya please like and subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel para po mas marami po kayong matutunan about sa pananahi. Yan, bali malapit na po tayo matapos. Sa mga gusto rin pong gumawa na tong DIY pillow po, nandito po sa may description box yung link po. Pwede na po siyang mapanood. Bali, ganito na po yung kalalabasan ng ating tinahi. Salamat po sa pananood. Sana po yung nakatulong po at nagustuhan niyo po ang aking video. Please mag-like and subscribe na rin po kayo. God bless po!